Alam mo ba, isang palatandaan ng noun ang word, phrase, or clause ay yung paraan kung paano ito ginagamit sa sentence. Ang noun ay ginagamit as subject ng sentence. Ito ang topic o pinag-uusapan. Kagaya nitong mga examples, ang mga underlined nouns na one word, phrase, at clause ay ginagamit as subject. Ang noun ay ginagamit as object ng transitive verb. Ito ay kasunod ng verb at ang tatanggap ng action nito. Kagaya ng mga examples, ang mga nouns dito na one word, phrase, at clause ay ginamit as objects ng transitive verbs na loves, killed, at will monitor. Ang noun ay ginagamit as object ng preposition. Ito ang words na kasunod ng preposition. Kagaya ng mga examples, ang mga nouns dito na one word, phrase, at clause ay ginamit as objects ng preposition na with, in, at to. Ang noun ay ginagamit as subjective complement or dagdag impormasyon tungkol sa subject. Ito ang kasunod ng linking verb. Kagaya nitong mga examples. Ang mga nouns dito ay ginamit as subjective complements at kasunod sila sa linking verbs na is at was. Ang noun ay ginagamit as objective complement or dagdag impormasyon tungkol sa object ng mga verbs na ito. Call, name, make, choose, consider, appoint, pronounce, declare, elect, paint, catch, create. Kagaya ng mga examples. Ang mga nouns na ginamit dito ay ginamit as subjective complement o dagdag impormasyon tungkol sa object ng verbs na call at consider. Ang noun ay ginagamit as appositive or word na nagbibigay ng clarification tungkol sa iba pang noun na sinusundan nito. Kagaya ng mga examples. Ang J ay nagbibigay ng identification kung sino ang brother at ang Honda Click ay nagbibigay ng identification kung ano yung motorcycle.